day, naanasan yung amigo nga si Bisayang Kodaker. So right now nata sa Mualbual o nata sa usa sa mga inila nga mga diving site. Ari na to makit-an katong dagko kayo nga pawikan. Unya katong daghan kayo school of sardines na musugat jud sa imuha. So amo to i-upload niya ang underwater na to nga shots sa pawikan o sa mga sardines. So right now ato lang i-try ang drone kay pertig yung kusuga sa hangin dire. Atong i-try kung makasugakod ba ang atong drone. So makita ninyo sa ka clear ang water na mong mga kauban sa ubos. Wala man kunikuyog dito. So naaray mo kuha og video dito sa sardines, mga sardinas ug sa nag isa-isa mga kauban ug sa pawikan nga dagko. So right now ato i-try ang quick shot, ato i-try ang rocket. So launch na to, select tag usa ka object nya i-try na to ang rocket shot. So okay, quick shot, select tag quick shot nya rocket, select na to usa sa atong mga kauman right there, then click go. 3, 2, 1. So sa pag rocket pag yun ako na pagigamay nga chopper kanang good for two lang ang pilot o ang passenger niya. Wala ko nakuha kay perti man akong kuyawa kay low flying man kaayo. Murag naaraman to sa mga 40 meters nga altitude. Perti yun akong cancel unta na lipay kay ko nga ni end ang quick shot kay anugon po kaayo, duol ra gyud kaayo sa moto nga wala gyud ako nakuha. Nindot unta tog nakuha pa nato ang footage nga ang atong drone nakakita og kuan closer sa chopper. So ni end ang quick shot nga rocket. So quick shot has ended. So, kita ninyo ang palibot diha kana nga area mo diha ako nagpalupad while nagtan-aw diri sa beach. Nindot kaayo unsa kita yun na to unsa ka clear ang water na nagpaubos gyud ta 2 meters, naghover ta, palupad-lupad ta within sa mga nanglangway, and then at the same time sa mga boat, no, nindot jud kayo tan-awon. Kusog na jud kay ang hangin ani, magtakilid gud ang atong drone. Medyo kulbaan po ko gamay pero dako sa atong pagsalig sa atong drone na mo lagi DJI mo nindot jud sa DJI nga drone unya nindot gyud siya masaligan man jud ang DJI. And to think we're using Mavic Air. So Mavic Air actually is one of the best drones available in the market today. So there are even analysts or drone users na para nila ganahan sila sa Mavic Air in comparison to Mavic Pro. Although masad ko kagamit og Mavic Pro. Pero palaban jud kay si Mavic Air. Kani kusog jud kayo ang hangin ani nga time. Kusog jud kayo ang hangin. So nara ako mga kauban padungnan na sila dito sa kantil kay mabaw man ni siya din ay kantil kanang medyo kung sa patag pa na siya na ay plain din na ay pangpang. So kang makita man nato na tanawa ang dagat is white pa lang, then mukalit og blue naayo sa kaline, di ba, naayo ni kalit og blue, meaning kung blue na siya, blue ang water, lawom gyud siya. So diha ba, so naay white nya naay linya white nukalit like blue, so meaning naay kantil naay pangpang, so mukalit og lawom. So diha na to makita ang sardines, diha makita na to ang mga sardinas lami kay dadaglata aron isod, di ba? Unya tanawa
kani nga shot nindot jud kayo, di ba? Napadong na ako makauban dito sa kantil niya ato daw pinanindot kayo or cinematic jud na paagi, di ba? Napadong dito atong drone na makita niyo ang mga boats na mga tourist. Daghan jud kayo ang mga foreigners diri. So mana na pataas tagamay sa tong drone na ata sa 10 meters, and then ang atong distance from gikan sa ko ang kita ninyo is whooping 120 meters. Layo jud. 120 meters is layo, dili na siya joke. Pero ang atong signal sa ato ang drone, sa atong controller is okay pa kayo. Usa ra ka signal ang natanggal. Ano siya, mo switch up. Pero wala man siya na disconnect. So we are at the distance of 145 meters. So 146. Nakita na to, di ba? High wind velocity. Fly with caution and land in a safe place ASAP. Di ba? Medyo mismo na ang atong drone na may niingon sa ato ang kusog na kaya nga hangin. Ang lakas na hangin, kailangan mo na talaga na ipaland ang drone natin. So right now tagi-dive from 7 meters na yung mga group of swimmers diya. That's 4 meters, even at 3.9. As you can see, nindot jud kayo. Need to visit jud. Mas maganda talaga pag bubisita kayo dito sa Malboal. Ito talagang isa sa pinakamagandang diving site. Again, bakit maganda? Kasi dito nyo matatagpuan yung School of Sardines, yung turtle na napakalaking turtle. Nakita yung mga Instagram na mga post about Malboal, and then may mga sardines, at then may pawikan, especially mga tourist. Ito yun ang diving site po. So as you can see, nindot yung kayo ang water, as clear as it is. And this time, as you can see, ang atong drone nagpakita gyapon na high wind velocity, fly with caution and land in a safe place ASAP. The word there, the caution there is ASAP na talaga, ASAP na gyud. But then again ang kaning kagahi sa ka Bisayang ko daker, gitry gihapon huwaton jud ni nako nga malubat, mo signal na siya nga low battery o na pa nako pabalikon. So a shot like that, di ba? Napakaganda talaga yung shot na yan, di ba? 2 meters ka lang, and then palupad ka with your subject. It's nice mo nang atong angle. That's the angle that we want to get from our shots. As you can see, atong mga group of swimmers, divers na sila sa blue, meaning na nasa sa long area, di ba? Nanatali, wow, nindot yung kayo. Tapos nakalan siya kong tubig mo na ako ragyo nag-drone ragyo ko dire. So later on nato na yung i-upload nga wala ang interface. As you can see, kani akong gi-upload karon is only the interface sa drone. So nagpalupad ta sa drone, makita yung distance from me mo nang na D 75 meters, na H ning the height, the altitude sa drone from the ground up, that's the altitude. So tanawa unsa ka clear ang water. Mo na urag advanced summer gyud na mo nalaag-laag. So maganda talaga yung mga kaibigan ko na from Luzon. If you're planning to go here sa Cebu, huwag niyong kalimutan magpunta kayo sa Malboal. So right now I'm planning to select this boat and do the helix shot. So the helix shot is going circle, and then as it goes up, it will slowly increase its altitude. So from 14 meters to 15 meters, then 16, 17. Look at that. Unsa kanindot ang shot sa helix. Diba? As you can see, para talagang nasa movie ka. Diba? Yung nandyan ka, yung boat na yan, yung tinrack na, diba? Pa 14 meters, naging 22 meters na yung altitude. Naging 43 na. So,
makes a circle at the same time as it flies up, pinataas niya yung altitude niya. And still, the distance is right there. So there, the low battery, that's the one na akong gipinaabot. I'm waiting for that low battery warning para naman babalik na ako. Ipalan ko na yung drone. So, as you can see, kanindo jud, ang ganda talaga ng beach. Kayo po ay inaanyahan ko na magpunta dito po sa Malboal. Nakikita niyo kaano ka-clear yung water. At saka ang ganda talaga ng yung mga sardinas nandun, yung pawikan, yung turtle. So I am just waiting for that low battery warning. So nagbalik na ako at pinalan ko na. Safe naman tayo. Salamat.